mga kabsat, tayo po ay may nagtira po tayo ng medyo madaming adobong asado kagabi. Medyo nagtitipid pag yan lang kasing inano natin sa tanghalian ay bitin po yan. So bumili lamang po tayo ng nagkakahalagang 30 pesos na sitaw at may konti po tayong ceiling green. Tara po. Naku, ito po ay quick, very quick and easy po. Shout out po tayo dyan mga kabsat. So yun na nga mga kabsat, yung iba pong sauce po ng ating pork asado, pinakuluan na po natin. So pwede na po natin ilagay ang ating paminta, konting laurel. Ayan po, sitaw lamang yan tsaka yung tira kagabi. So unahin na po natin yung ating sitaw. Tsaka paminta pa. Ito po. So syempre, ito po ay medyo matagal-tagal pong maluto ng bahagya. Kaya po, unahin na po natin siyang pakuluan para lumasa na rin po yung pinaka-sauce ng ating pork. So ayun na nga mga kabsat, no, naluto njay sitaw para lumasa rin po yung ating pinakakarne. Ilagay na po natin yung asadong natira kagabi, diba? So habang yan ay kumulo-kulo, pork man tayo, nakaraan ay chicken. O diba? Minsan-minsan kumain naman po tayo ng medyo mahal. No, after few minutes later, panay pork adobo asado leftover. Para dumami, ilagyan po ng sitaw, then lagyan dito natin siya ng siling green. Sinong nag-aakala na hindi pwede, pwede po yan. Ginaman po natin ng konting granules. Naghanap pa kayo ng mga 10 minutes recipe. Wag po natin, lalo po may mga pang masarap na pang matagalang pagkain, magkaret po tayo ng konti para masubukan nyo po yung po tayo. Shout out.